hayaan mo siya. Sige. Wag, ate. Hi. May birthday sa inyo. May pabigay na ano, kaya hindi na kayo gana ng pagkain. Bakit, Chloe, hindi ka naka-Girl Scout? Friday. Heidi, tapos ka na kumain? Ubus na! Ubus na pagkain mo, kaya mo rin kumain. Si Tricia, oh. Anong ulam mo, Tricia? Parehas kayo ni AJ, hotdog. Asa yung water mo na? Hi ka, hi ka. Jaja. Grabe, oh. Tuntua mga bagets. Ano, Janelle? Ay, tubig mo. Hingin mo. Ako. Binigay ka naman mo? Asa yung water mo? Ayan. Huh? Pawis na pawis ka lang. Daw nakapagdala ng ano mo. Dali na, dali na! Ay, kukulit ng mga lalaki na to. Hi, AJ.
Di. Ang lilit nila, anak. Hello, teacher! Dapat nag-march ka din. Welcome to my vlog! Dumamela. Sunod ang kalwa. Kamya. Hi, Leslie. Ay, di pala, Aliyah. Sige na! Alis na ako. Anong grade yan, Trisha? Grade 3, saka? Saka? Grade 1 at grade 2. Grade 1. At saka AJ, anong grade ka na? grade 3. Grade 3 at grade 1 at grade 2. Kinder, grade 2, saka grade 3. Walang kinder. Grade 1, grade 2, grade 3. Ay! Ang kukulit oh!
Ganon ka, ganon, ganon. Ganon ka. Ganon yung Girl Scout. Yan. Ganon. Di ba, ganyan ba? Ganyan ba, Girl Scout? Nauho ko na ka. Hello, guys! Go, go, go! Team Cam, yeah! Ganon! Bakit sila madami? Sige, go. Naman. Uwi na ako. Bye-bye na. Hello, Dylan! Welcome to my vlog! Bye-bye, Mama. O, bye-bye na kayo sa vlog ko. Bye-bye. Goodbye. Bye! Goodbye. Bye, guys! Bye, guys. Bye! Ano pangalan mo, Ira? Oy, naalala ko. Go. Ang gulo natin. Papadaan, adaan na ako. Bye-bye na. Heidi! Hi ka sa vlog ko. Goodbye! Goodbye, guys! Bye! O, sa pang goodbye! Sa pang goodbye! Bye. Bye!